Morning, Ma'am Icon. Good morning. Naka-play si Hiraya tsaka si Sir Roldan. Thank you so much.
bata din. Prito ka man, basit ko. Pinagpakan din mo. Nanahin mo man na damagan, kini-ans na dapat papel natin natin. Hello, Kapsa Chinita. Sabihin na lang ang live stream ko. Hanggang 7:30 lang. Hanggang 7:30 lang. No worries, Kapsat. Sexy. Play pa rin ako sa'yo. Salamat sa patangsak mo dyan. Play na kita at
Kain ako ng alaga. Ito tayo sa mahabang video na 11 minutes. Tamang-tama, mag-end na ako in 7:30. Kailangan kong maaga pumasok. 8:30 ang pasok ko pero agahan ko kasi Lunes. Lunes yun.
Mag-end na po ako mga kapatid. O sige po. Kasi kakain na ako at magbibihis. Ito, Sexy Chinita, fully watch yan. Nakalive si Sexy Chinita. Indica Games, fully watch. O see that, Indica Game, fully watch. Who else? Terima kasi semua. Ini sa moment. Playing pa rin kasi si Terima 45 minutes yan. Habang nagbibihis ako matatapos. Mel Family Vlogs, ito yung mga napanood ko sa'yo. Yung mga nagre-red marks dyan. Dalawang channel na nag-play sa'yo kanina. Mahangin dito. Kabsat natin, ayan o. Sabi ko sa'yo, mahaba ang harang mo dito. Naghaharang pa rin, kabsat natin. Ayun o, may 1 hour na harang. Nakita mo yan, kabsat natin. 1 hour na harang. 1 hour and 28 minutes na harang, kabsat natin. 2 of 2. Naka 22 minutes na. Mag-ano pa naman ako eh. Di pa ako nakakaligo. Matatapos yan. Matatapos po yan, kabsat. Si Super Tinang. +1 banana ka si Super Tinang. I-bell all ko ngayon. Pagkatapos ng check natin. Hindi umakyat. Ayun. Yan, si Super Tinang. Ilang minutes na ba yan? Ayan, naka 12 minutes ka na. I-full watch natin yan. Okay. Sino pa? Indica Games, fully watch. Si Ma'am Aiko nasa cellphone eh. Nandun, nagcha-charge. Alright everyone, thank you so much and good morning. Melinda, dagdagan ko na lang yung play mo. I-play natin yung 49 minutes. Ito na lang main channel ko para makabagbakas naman ang main channel ko sa iyo, Melinda Medando, si Mel Family Vlogs. Ito na lang main channel ko ang mag-play. Sigurado may internet naman sa office. O kaya isa lang ko after siguro 10 minutes after kong mag-live. Basta yung may 49 minutes ka dun, yun lagi yung tinitira ko eh. Yun nga lang, natapat sa'yo, na ninja, medyo na-play na niya kasi ayoko nang i-repeat. Yung ibang, ito na lang, support, itong main ko. Hello Indica Games, thank you so much. You're such a nice friend. I really appreciate your joining. And I'm gonna end up the live stream because I need to, today is Monday, so I need to go to work early. Malapit lang naman ang office ko, mga 10 minutes lang. Ma'am Iconet, maraming salamat. Alam ko nagwo-work ka na. Plinay ko yung live video mo kagabi. Yung sa anak ko para ibang viewer. Na-play ko na rin naman sa ibang ninja ko. Si Super Tinang, thank you so much. Kabsat Nati, thank you so much. 2 hours and 30 minutes yun sa'yo, Kabsat Nati. Mahaba ang harang nun, Kabsat Nati. Natutuwa ako kasi alam mo ba, Kabsat Nati, yung mga nape-play ko sa yung videos mo, wala pang ang pinakamatagal na harang noon, Kabsat Nati, yung mga short videos mo 4 minutes. Pero ito, Kabsat Nati, live mo, nandyan pa rin. Ayan. 2 of 3 sets pa to, Kabsat. Ibig sabihin, may susunod pang harang yan. Sorry. Naka 25 minutes ka na, yan. 1 hour and 28 seconds. Diba? Yan, natuwa ako dyan, Kabsat Nati. The Indica Games, my friend who are here, my friends who
who are here right now. Nati Dalde, iConnect Insights and Beyond, Super Tinang, 25 Vlogs. You can connect with them, my friends. They are also giving some bananas and unlimited watch hour. If you support, they will support you more than your support. Alright? Thank you so much, the Indica Games. Regards to my friend Azam Gaming D. Alright? Thank you. God bless everyone. Si Sir Roldan, alam ko hanggang 8 ka pero mag-end ako kabsat. I need to magpakain pa ako ng manok. Diyos ko Lord, hindi pwedeng pumayat kasi kakatayin namin yun pagdating ni Mister. Thank you so much. Wala pa kasing hindi pa daw nakakabili yung company niya ng plane ticket. Kasi ang daming nakapila kasi. Isang batch. Ewan ko pang ilang batch siya. First batch ang nag-flight noong 15. So, expected namin mga December na siguro siya. Siyempre, yun, napaka-mahal ang ticket nun. $1,000 yata ang one way niya. Or 1,500 ang two way niya. Alright, thank you so much. Company kasi ang nag-i-sponsor. Thank you so much everyone. God bless us all. Happy Monday. Let's start the week with positivity and smile. Goodbye.